Magkapote na kaya ako? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Red light, green light. Ano ka nasisira, ulo? Nako, maulan na naman. Ito na naman, magiging ninja na naman tayo. Pahiram ng asawa mo. Kasi lulusot na naman tayo kung saan. Pero hindi dyan Grabe yung traffic, grabe. Para kasing uulan ng malakas. Kaya halos lang tao nagmamadali. Sapore! Ayun, may nakikita akong pwedeng lusutan. Sana makakaramdam yung nasamahan ko. Ayun, ang husay mo. Yan, sige, lusot lang na lusot. Ano ka, papakamatay? Hala, yakap na yakap si ate. Pwes, iinom na lang ako! Mga gunggong! O diba, singit ang nasingit. Grabe bol na. Sana lang huwag tayo mabutan ng malakas na ulan. Rock and roll to the world! Sa motor, walang traffic. Singit lang ng singit. Huwag lang sasabit. Wala, buti pa si Kuya, nakakapote na. Parang lugi ako pag biglang umulan. Hala, ang itim na ng langit. Ba't kaya lahat nagmamadali? Ako babasa rin naman ang ulan. Wala, si Kuya nakakapote rin Parang dihado talaga ako pag biglang umulan. Grabe yung traffic sa kabilang side Mag-jeep na lang ako. Ang dilim na ng langit, grabe
Yan nga palang mortal na kalaban namin mga rider. Walang iba kundi ang ulan. Kinakabahan na ako ah. Parang dihado talaga ako pag biglang umulan. Magkapote na kaya ako. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.